Mula sa Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Auring. Siyempre pa, isang tambalanista. Sumulat ako kasi wala akong makausap at mahingahan ng pinagdaanan ko. Sana din mabigyan nyo ng tips ang mga kapwa ko tambalanista na mga dapat at hindi dapat gawin kapag uma-attend ng reunion. Number 1, sana hindi nakakasira ng relasyon. Sana ay magsilbing paalala din ito sa mga exes, kaya nga ex na wag nang pumapel. Nagsimula ang kwento naming mag-asawa, 20 years old pa lang ako. 1 year pa lang kaming steady nang malaman ko na may girlfriend din pala ang mokong sa probinsya. Grabe yung ngit-ngit ko. Narinig ko pa lang yung pangalan ng boyfriend ko at yung babae niya, nanginginig na ako sa galit. Naghiwalay naman sila a week after kong mabuko, pero nakipaghiwalay ako at nagtago sa probinsya. Naka-move on naman ako after a year at bumalik ng Maynila. Nalaman niya at pinuntahan ako agad. Pang Jacqueline Jose ang drama ko when I saw him again. It took months bago ko siya kinausap ulit. Dahil inamin niya naman ang lahat ng mali niya at todo effort siya, nagkabalikan kami. We got married after 2 years. 17 years passed by swiftly. 3 na ang anak namin. Last year, nagpaalam siyang mag-attend ng high school reunion. Pinayagan ko naman. Pag-uwi, nagkwento siya. Nagkita daw sila ng ex niya tapos nag-friendly chat daw sila. Nang tingnan ko ang chat box, burado lahat. Baka daw magalit ako. Lumabas ang ugat sa leeg ko sa gigil. After a few weeks, ginamit ko yung phone niya kasi nalobat ako. Biglang nag-chat ng namimiss na kita, yung ex niya. Akala ko sasabog yung dibdib ko sa galit. Ginising ko ang asawa ko at kinumpronta. Tinawagan ko din yung ex na hitad. Lahat yata na masasamang salita sinabi ko. Ayoko na lang ulitin kasi baka ma-demote si Satanas kung isusulat ko pa. Grabe. Ramdam ko yung galit tsaka yung tindi, no? Ipon na ipon. Correct ka, madedemote si Satanas. Tapos, tinawagan ko yung asawa ng babae. Hindi pa ako nakontento, pinadala ko yung screenshot ng chat namin sa asawa niya, sa mga in-laws niya at sa high school group chat nila. Ready na akong manugod at manakit pero nanahimik na ako dahil nakiusap sa akin yung mga kaibigan nila. Umalis ako ng bahay the next day. Nagpatay ako ng phone, umakit ako ng Baguio at tumambay sa malamig na gabi ng Burnham Park. Ang hirap palang magdrama kapag nanginginig ka na sa lamig. Yan, kau kasi. Pero sa totoo lang, tambalan. Kung wala kaming anak, iniwan ko na siya ng tuluyan. Malalaki naman na yung mga anak ko at naiintindihan ng topak ko. Sabi nila, hihintayin nilang maging okay ako at bumalik. Isa pa, naawa ako sa parents ko. Ilang araw na daw silang iniiyakan ng asawa ko dahil hindi ako mahanap. Kaya after 2 days, umuwi ako. Ilang weeks akong tulala pero after a while, bumalik sa normal ang lahat. Naging okay kami ulit. Last month, 1 year after niya mag-attend ng nakakatromang high school reunion, a-attend daw siya ng grade school reunion naman. Pag uwi, nagkwento siya ulit. Masaya naman ako kasi nag-enjoy siya.
Ang issue ko lang, sa dami ng kwento niya, hindi niya sinabi na kasama na naman yung ex niya. Nakita ko lang sa FB Live ng kaibigan niya kaya ako nalaman. When I asked him bakit hindi niya kinuwento, ang sagot, ayan ka na naman. Sabay talikod at biglang natulog. Sweet naman siya kinabukasan pero hindi ko na ma-appreciate. I have trust issues. Hindi na ako umiyak tambalan. Hindi na ako nanginig. Hindi na ako na-hurt. Pero nawala na ako ng gana. Ayoko na siyang hawakan. Kahit nga tingnan siya, ayoko na. Buo na ang desisyon ko. Mawawala akong parang bula. Hindi na ako babalik kahit kailan. Mag-iipon lang ako ng konti, tapos mag-a-abroad ako. Hindi ako manlalalaki, hindi tayo ganun. Gusto ko lang ng peace of mind. Ayoko lang ng paulit-ulit na trauma at bad memories. Gusto ko magsimula ulit na mag-isa. Nabuo ko na yung sarili ko para sa mga anak ko. Hindi ko hahayaang mawasak ulit tuwing nakikita ko sila sa iba't ibang pagkakataon. Meron man silang relasyon o wala. Salamat sa pagbasa ng mahaba kong sulat. God bless you kasi ang dami ninyong napapasaya. Mahal ko kayo. Ang inyong tambalanista, Aureen. Auring ba? Aureng! Oring. Aureng! Si Oring. Si Aureng. Ayan. O, Ate Auring. Alam kong ano Salamat tala- sa pagmamahal. Oo nga, alam kong ano na to. Mas matanda to sa atin. Kasi ang reference niya sa ang reference niya ng aktingan Jacqueline Jose. Oh. Oo. And the name. Oo, and the name Aureng, di ba? Oo. Pero ang nararamdaman ko kay Maring Aureng partner. Ang nararamdaman ko sa kanya, ano siya bilang nagpapaka-Aureng din ako ngayong Madam Aureng ako for today's video. And for today's radio segment, ganyan. Ang nararamdaman ko sa kanya, ano siya, may sapak din paminsan-minsan. Oo. Selosa, no? Masaya siyang kasama pero may sapak din siya, parang ganon. Nararamdaman ko ang zodiac sign mo ay Taurus. Bilang si Oo. Madam Auring si Nicole ngayon. Oo, nararamdaman ko Oo. na ang zodiac sign mo ay Taurus. Dahil ako po ay pinalilibutan ng mga Taurus partner. Ang asawa ko ay Taurus, ang kasama namin sa bahay ay Taurus, ang anak ko ay Taurus. Sila ay mga mababait, pero may saltik. Diba? Yung Alin yung mas ganun. mabigat, yung Celtic o yung bait? Balance of both worlds. Mabuti balanse. Pangit na pag mabigat yung Celtic, tapos Kesa sa 5% kabait. lang yung Oo, bait. Hindi, balance. Balance Hindi lang naman. ibabaw naman yung mabait. Okay, yan. goods. Paminsan-minsan lang naman yung saltek. Yan. Ang mga Taurus. Kasi Auring tayo kaya Taurus. Taurus. Oo, hindi tayo Taurus, hindi na tayong Oring. Yan. Yan. Auring at Taurus. Yan. Ganyan. Yan. So parang feeling ko kasi with the way she delivers her sentences, ganyan. Ano to masayahing tao na mabait na may saltik-saltik. Ganon. Oo, parang ano to pareho tayo ng impression. Oo, Mabuting kaibigan, masamang kaaway. Ganon. It's so 80s, di ba? Oo, ganon. Pero ganon siya. Ganon siya yung magiging mabuti ako talaga sa iyo kapag ka mabuti ka sa akin. Pero subukan mo lang talaga akong kantiin. Madedemote si Satanas sa dami ng masasakit na salita na sasabihin ko. Ganon. Pero alam mo, hindi naman natin mapipilit o mapipigil itong si Auring sa kanyang pagso-soul searching. Diba? Nagawa niya nga na umalis ng 2 araw at diba, mag-soul searching, nag-Burnham. Diba? Tapos natawa ko kasi yung Celtic niya partner na nasabi niya pa na ang hirap pala mag-soul searching o ang hirap pala nga mag-emote kapag ka malamig. Diba? May isip mo pa talaga yun .
Hindi talaga ako maka-emote, ang lamig kasi. Nangangatog kasi kung baka January pumunta ito o Feb, partner, ganyan. 'Di ba? So, alam natin sa sarili natin na ano to ito yung tipo ng tao nga nagtatalo ang isip, ang puso, ang konsensya, ganyan. So, para sa akin, it will be helpful kung makakatulong talaga sa iyo yung pagpunta mo sa ibang lugar, ganyan. Kasi babalik na naman yung saltik mo, mamimiss mo naman sila at marirealize mo na, 'di ba, na pwedeng magpatawad, pwedeng mag-move forward, at yung mga anak at yung mga parentals na nagiiyakan kapag wala ka, 'di ba? Yung mga ganon, hindi mo rin naman matitiis. Ganyan yung na vibes ko sa iyo, ganyan. Ayon sa kanyang bolang kristal. Yan. Yung mga nabubuhay yung mga salita dati. Correct, bolang kristal, galing kay Manang Bola, at kay Madam Auring. Yan, di ba? Jacqueline Jose kasi, ganon. Agree ako doon. Hindi natin mapipigilan kung if that's her way of coping or moving forward. Kasi, pero though partner, ang lungkot lang wala nang negative na masyadong emotion. Yung, ang nakakalungkot dito kapag wala nang emotion. 'Di ba? Yun na yung parang wala na yung respeto, ayoko na. Hindi ko na trip, hindi ko na gusto. Yun yung medyo nanlamig ka na talaga, no? Sabi mo nga wala ka nang nararamdaman. Correct. Yun yung medyo malungkot lang din sa part-time. Pero baka nga naman yung a change in environment, moving out muna for a while, might be helpful. Kasi nga 'di ba sabi, absence makes the heart grow fonder. Correct. Diba? Luma na naman ang quotation. Wala bang sasabihin na naman ng anak ko, your words, they're not trendy. Sorry na. Ganun talaga, nag-a-adjust lang kami sa kinakausap namin. Correct. Nagkataon lang na yung pinapakinggan ng anak mo, kausap natin batang 80s and 90s din. So this time, ganun din. Ganun din yung mga salita and quotation na ginagamit namin. Pang may edad din. Kasi si Auring yung kausap natin. Na feeling namin ay Taurus si Auring. Eto, since mukhang nakapag-decide na naman to si Ate Auring ng kanyang gagawin, make sure na kaya mong panindigan. Kasi posible lang na mainit ka ngayon nung habang sinusulat mo itong letter mo for the tambalan, masiguro nasa kasagsagan ka ng emosyon mo. Pwede ganun heightened yung emotion mo kaya galit na galit ka sa asawa mo. Baka naman ikaw din yung tipo ng taong kapag nahimasmasan nababali din ang desisyon. Hindi namin alam. Pero yun yung gusto namin sabihin, dapat sigurado ka sa magiging desisyon mo. Kaya mo bang panindigan ito? Baka naman mamaya pag nag-soul searching ka o lumayo ka, kasi iyak-iyak ka doon. Hindi ko pala kaya mawala yung mga anak ko. Kaya nga feeling ko babalik din yung asawa ko. Oo. So ang gusto namin sabihin sa'yo, huwag kang gagawa ng bagay na lalo kang masasaktan. Kasi minsan may mga ganyan kayong galawan 'Di ba? Na parang gagawin ko to kasi gusto ko maramdamang habulin ako. Pero hindi hinabol. 'Di ba lalo ka nasaktan? Hindi hinabol. May mga ganun kayong moves Ang dapat sabihin dito kay Madam Auring, kay Madam, kay Ateng, 'di ba? Ang dapat sabihin dito kay Ateng, dapat i-expect mo na hindi ka habulin para hindi ka lalo masaktan. Kumbaga paninindigan mo na yes. na talagang malamig ka na. Oo, parang ganun. Diba? Walang iyakan pagpunta ng Laguna, ha. Kung saan ka man pupunta. Kung saan ka man pupunta. Ang hirap minsan ganun, gagawa tayo ng moves na mag-soul searching ako, gusto ko ng peace of mind, pero pagdating doon, iiyak-iyak ka. Ganun talaga. Na parang hindi ka masaya. Pero dapat masaya ka. Feeling ko, nag-decide ka Feeling ko parte naman talaga yun. And feeling ko rin, partner, parte din talaga yun of making the other person, which is yung asawa mo, na realize na mali o nagkamali ka at kailangan mo din naman talagang pag-isipan yan. Parang ganun. Correct ka. Hindi naman, kaya nga sinasabi ko, feeling ko dito, it will be helpful. Kaya nga sinabi natin, absence makes the heart grow fonder. But then you will realize na mamimiss mo din naman talaga sila. Diba? Hindi mo rin naman talaga carry na wala siya. Ganun. At ang intention din naman, feeling ko rin nitong si Auring, ayon sa vibes ko, partner, ha? Bolang kristal. Yan. Ang feeling ko din naman, si Auring wants the husband also to realize na meron din naman siyang mali. Diba? Meron din talaga siyang, hindi, kasi isipin mo, nakaka-traumatize, tapos hindi
hindi pa nagsabi. Oo. Tapos ni-leave, para kay Auring kasi partner, yung ni-leave out mo yung information. Maari kasi dun sa lalaki, kay husband, ang eksena niya talaga Huwag na natin pag-usapan. huwag na nating, total naman, Ulit-ulit naman tayo natutunan naman na yung lesson from the last time, Oo. diba, nagkamali. Pero hindi natin pwedeng i-justify, mali kasi talaga yon. Diba, hindi natin pwedeng sabihin, pero people really make mistakes, ganyan. Oo. Pero yung, baka naman ni-leave out lang talaga ni hubby yung information about that. Kasi, una, wala naman na talaga kasi Oo. natuto na siya. 'Di ba? And pangalawa, baka nga bumalik na naman yung saltik. O, Ganun. kasi diba Kaya sabi niya, lang, ayan ka na naman. correct. No? Kaya lang, partner, nalaman kasi eh. And nung nalaman, 'di ba, leaving out that piece of information na napakahalaga para kay Auring is also para sa kanya a form of betrayal. Kaya ganun na lang yung hinagpis. Hindi naman natin pwedeng Oo. i-disregard yung nararamdaman. Oo Pero naman. I think the better solution for this, instead of you going out at bigla na lang ako mawawalang parang bula. Di ba? Napagdesisyonan ko nang mag-a-abroad ako. Hindi ako manlalalaki, hindi ako ganon. Oo. Nag-usap na ba kayo ng masinsinan? Di ba? Nag-usap na ba kayo ng yung alam mo yung puso sa puso? Minsan kailangan yun eh. Communication, nag-usap na ba kayo ng masinsinan tungkol dito? Nasabi mo ba sa kanya, alam mo, hindi ko gusto yung pagtalikod mo sa akin na hindi natin pag-usapan yung reunion nyo. Di ba? Kasi ang sagot niya lang, ayan ka na naman. Oo, diba? Kung Tas gusto mo sinulugan kayo. Actually, Oo. yun ang trigger partner eh. Tinulugan siya. Yung nagngingit-ngit ng sobra ito si Auring, tas tinulugan siya. Yun, nakakairita kaya yun, partner. Oo, diba? Baka lang hindi nyo po alam mga lalaki, no? Kailangan po may reaction din kayo sa mga saltik po namin. Ayan, di ba? Sige, Sige. Mamaya pag-usapan pa natin yan. Pero Auring, kapit lang. Di ba? Baka naman, kaya pa. Oo, ayusin ninyo yan. Okay, Doki? Salamat sa pagtutok at salamat sa pag-send ng story, Maring Auring.